natin ngayon ang ika-25 linggo sa karaniwang panahon. Isama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones. Para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19. Para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuan ng pandemyang ito. Para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19. Para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners. Para sa pasasalamat nina Romeo Jing Mercado, Familia de Ramas, Trinidad Reyes, Familia Ocampo, Familia nina Alberto at Gregoria Pangan, Familia ni Joseph Aquino, Familia nina Rolando at Ederlina Nicdao, Angie, Bart Lim and family, Familia nina Mel at Nanette Bacchiano. Para sa kaarawan ni Mel Tristan Bacchiano, JC de las Armas. Para sa espesyal na kahilingan ni Christian Joshua Angeles, Maribel Mandela, Leila Abiog, Rolin Ann Nicdao, Philip Mendiola Sr., Vivian Cheryl Serrano, Familia ni Nanette Valdecantos, Mary Manette Pineda, Familia Manapul Adriano, Joed Dimitri at Karen Joy de Jesus, Familia nina Lenin at Evelyn Malang, Familia nina Michael at Nida Urquiaco, at Jonel Pamintuan. Para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan nina Maria Cristina Nunaglagman, Angelica Schwallenberg, Gloria Manalili, Paz Suwing, Annalyn Ocampo, Marilyn Mangalus, Gloria Arevalo, Esther Gangcuangco, Ryan Regner Almario, Romel Barlin, Richard Cabalya, Jesus Simbul, Nilo Udan, Jennifer Tolosa, Merla Mangalus, Ronald Nicdao, Elaine and Erwin and Gabby de la Cruz, Cyril Anjo Suplico, Pio Doragos, at para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni Norma, Reverend Father Herwin Bulaon, Baby Glornita Ganya, Monica Jane de Jesus Asilo, Florentino Yumol, Juanita Lagason, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Melasios Sr. Bonifacio, Maria Nena, Lourdes Irineo, Benilda Juan Pablo Paz, Imelda Talyorin Maglay, Dr. Reynaldo Balboa, Geraldine Cruz Bingham, Ramon Carrion, Elvira Cabanay, Juan Pablo Estanislao, Manuel Almario, Tranquilina Pineda, Jericho de las Armas, at ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo'y nagkatipon-tipon lahat dito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pagkikipagkaisa ng banal na Espiritu naway sumainyong lahat. At sumainyo rin. Mga minamahal kong kapatid, atin po ngayong aminin ang ating mga pagkukulang upang tayo ay marapat na gumanap dito sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos, Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo, mga kapatid, na dubla akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal sa inyo, mga kapatid, na ako'y ipinalangin sa Panginoong ating Diyos. kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, itinakda mo ang lahat ng mga utos mo ay mauwi sa pag-ibig sa iyo at sa kapwa-tao. Ipagkaloob mong sa pagtalima namin sa mga ito, kami pagindapatin mong sumapit sa buhay na walang katapusan. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaias. Hanapin ang Panginoon samantalang siya'y inyong makikita. Siya ang tawagin habang malapit pa. Ang mga gawain ng taong masamay dapat nang talikdan, at ang mga likoy dapat magbago na ng maling isipan. Sila'y manunumbalik, lumapit sa Panginoon upang kahabagan, at mula sa Diyos, matatamo nila ang kapatawaran. Ang wika ng Panginoon, ang aking isipay di ninyo isipan, at magkaiba ang ating daan. Kung paanong ang langit higit na mataas, mataas sa lupa, ang daat isip ko'y hindi maaabot ng inyong akala. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan ang atin pong itugon. Diyos ay tapat at totoo sa dumadalangin tao. Diyos ay tapat at totoo sa dumadalanging tao. Aking pupurihit pasasalamatan ang Diyos araw-araw. Di ako titigil ng pasasalamat magpakailanman. Dakila ang poon at karapat-dapat na siya'y purihin. Ang kadakilaan niya'y mahirap nating unawain. Diyos ay tapat at totoo sa dumadalangin tao. Ang Panginoong Diyos ay puspos ng pag-ibig at lipos ng habag. Banayad magalit, ang pag-ibig niya'y hindi kumukupas. Siya ay mabait at kahit kanino'y hindi nagtatangi. Sa kanyang nilikha, ang pagtingin niya'y mamamalagi. Diyos ay tapat at totoo sa dumadalangin tao. Matuwid ang Diyos sa lahat ng bagay niyang ginagawa. Kahit anong gawin ay kalakip doon ang habag at awa. Siya'y nakikinig at handang tumulong sa lahat ng tao. Sa sinumang taong pagtawag sa Kanya'y tapat at totoo. Diyos ay tapat at totoo sa dumadalangin tao. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Filipos. Mga kapatid, ang aking pinakananais ay sa mabuhay o sa mamatay, mabigyan ko ng karangalan si Kristo. Sapagkat para sa akin, si Kristo ang buhay, at dahil dito'y pakinabang ang kamatayan. Ngunit kung sa pananatili kong buhay ay makagagawa ako ng mabubuting bagay, hindi ko malaman ngayon kung alin ang aking pipiliin sa dalawang hangarin. Ang ibig ko'y pumanaw na sa buhay na ito upang makapiling ni Kristo. Yamang ito ang lalong mabuti para sa akin. Sa kabilang dako, kung mananatili akong buhay, ay makabubuti naman sa inyo. Kaya nga, mga kapatid, pagsikapan ninyong mamuhay ayon sa mabuting balita tungkol kay Kristo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos.
tayo pong lahat, kami iyong pangaralan upang aming matutuhan ang salitang bumubuhay. Sumainyong Panginoon, At sumayin niyo rin. pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, O Panginoon. Noong panahong yun, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad ang talinghagang ito. Ang paghahari ng Diyos ay katulad nito. Lumabas ng umagang-umaga ang may-ari ng ubasan upang humanap ng mga manggagawa. Nang magkasundo na sila sa upa na 1 denaryo maghapon, sila'y pinapunta niya sa kanyang ubasan. Lumabas siyang muli ng mag-iikasyam ng umaga at nakakita siya ng iba pang tatayo-tayo lamang sa liwasang bayan. Sinabi niya sa kanila, "Pumaroon din kayo at magtrabaho sa aking ubasan at bibigyan ko kayo ng karampatang upa." At pumaroon nga sila. Lumabas na naman siya ng mag-iikalabing dalawa ng tanghali at ng mag-iikatlo ng hapon at gayon din ang ginawa niya. Nang mag-iikalima na ng hapon, siya lumabas uli at nakakita pa ng mga ibang wala ring ginagawa. Sinabi niya sa kanila, "Bakit kayo tatayo-tayo lang dito sa buong maghapon? Wala pong magbigay sa amin ng trabaho." Sagot nila. At sinabi niya, "Kung gayon, pumaroon kayo at gumawa sa aking ubasan." Pagtatakip silim, sinabi ng may-ari ng ubasan sa kanyang katiwala, "Tawagin mo na ang mga manggagawa at sila'y upahan, magmula sa huli hanggang sa unang nagtrabaho." Ang mga nagsimula ng mag-iikalima ng hapon ay tumanggap ng tig-iisang denaryo. At nang lumapit ang mga nauna, inakala nilang tatanggap sila ng higit doon. Ngunit, ang bawat isa'y tumanggap din ng 1 denaryo. Pagkatanggap nito, nagreklamo sila sa may-ari ng ubasan. Sabi nila, "1 oras lang pong gumawa ng ang mga huling dumating, samantalang maghapon kaming nagpagalat nagtiis sa nakakapasong init ng araw. Bakit naman po ninyo pinagpareho ang upa sa amin?" At sinabi niya sa isa sa kanila, "Kaibigan, hindi kita dinadaya. Hindi ba't nagkasundo tayo sa 1 denaryo? Kunin mo ang ganang iyo at umalis ka na. Maano kung ibig kong upahan ang nahuli ng tulad ng upa ko sa iyo? Wala ba akong karapatang gawin ang aking maibigan sa ari-arian ko? O naiinggit ka lang sa aking kabutihang loob? Kaya't ang nahuhuli ay mauuna at ang nauuna ay mahuhuli." Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Paano po kaya kung ang dalawang tao ngayon ay nasa harapan mo? Ang isa, mahirap siya at ang isa naman ay mayaman siya. Sino kayang tutulungan mo sa dalawa? Naririyan sa harap mo, dalawang tao. Isa dukha, isa may kaya. Sinong tutulungan mo sa dalawa? Yung mayaman, yung may kaya, na kaya naman niyang bilhin ang gusto niya, o yung mahirap na nangangailangan ng tulong talaga? Siyempre, mas tutulungan yung higit na nangangailangan. Siyempre, mas tutulungan natin yung mas higit na nangangailangan.
Minsan daw po, nagtanong daw po ang isang apo sa kanyang lolo, wika nito. Sabi ng apo sa lolo niya, Lo, sino po bang pinakapaborito ninyo sa mga anak ninyo? Tanong ng apo sa kanyang lolo, Lo, sino po ba ang pinakapaborito ninyo sa mga anak ninyo? Wika niya. Sa hindi inaasahan ng apo niya, hindi niya malimutan ang naging tugon, ang naging sagot ng lolo niya sa kanya. Sabi po ng matanda sa kanyang apo, sabi po niya, siyempre, apo, ang pinakapaborito ko sa kanila ay yung nangangailangan sa kanila talaga. Siyempre, apo, yung pinakapaborito ko sa kanila ay yung nangangailangan talaga. Alam po ninyo, boses po ng Diyos sa ating ebanghelyo. Boses ng Diyos sa ating ebanghelyo ang naging tugon o ang naging sagot ng lolong ito sa apo niya. Ito po ay tungkol sa pagkakaiba ng ugali ng tao at ang ugali ng Diyos. Lalong-lalo na sa usapang sweldo o lalong-lalo na sa usapang benepisyo. Ang ating ebanghelyo ngayon ay patungkol sa pagkakaiba nitong dalawa, ugali ng tao at ugali ng Diyos, lalo na sa usapang benepisyo, usapang sweldo. Pansinin po ninyo, sa Diyos, sa Panginoon, kung nagtrabaho ka ng marami, susweldo ka rin ng marami. Sa Diyos, kapag ka nagtrabaho ka ng kaunti, susweldo ka pa rin ng marami. Pero sa atin yata, hindi po pwede yon. Hindi po ba? Kung sa Diyos, konti, maraming trabaho mo, marami ang sweldo mo. Sa ating mga tao hindi po pwede yon. Sa tao, kapag marami kang trabaho, marami kang sweldo. Natural. Pero sa tao, kapag kakaunti ang iyong trabaho, marami ka ring sweldo, magugulo tayo. Maraming magrereklamo. Isip tao. Kung marami kang ginawa, marami kang pabuya. Isip tao, kung kaunti naman ang iyong ginawa, kaunti rin ang iyong mapapala. Yun yung isip tao. Kapag marami kang ginawa, marami kang pabuya. Pero kapag kakaunti lang ang iyong ginawa, kaunti rin ang iyong mapapala. Sa madaling salita, sa isip po ng tao, hindi pare-pareho yung sweldo. Bakit? Hindi naman po kasi pare-pareho ang ating trabaho. Sa isip tao, hindi naman po pare-pareho yung bayad, yung upa. Kasi naman sa trabaho, hindi pare-pareho ang ating mga ginagawa. Bakit naman po binayaran ninyo ng tulad lang ng sa amin? Itong mga nagtrabaho ngayong hapon lang, samantalang kami, nagtiis kami sa init ng araw. Maghapon kaming nagtrabaho, unfair po yun. Yun ang sinasabi ng mga nagrereklamo sa may-ari ng ubasan. Ang layo nga naman po, napansin ninyo, ang pag-iisip ng tao sa pag-iisip ng Diyos. Alam ninyo, marami man o kaunti man, ang iyong kabutihan, parehong pinapahalagahan at pinagmamalasakitan ng Diyos yan. Ditak ka o dakal kakayapan, pareho ng pagmasabalan at pagmalasakitan ng Diyos yan. Upa ng Diyos. Payroll ng Diyos at hindi upa ng tao. Ito po ang mabuting balita sa atin ngayong linggong to. Ang payroll ng Diyos ay hindi lamang base o depende sa ginawa mo. Ikaw na tao. Yung bayad ng Diyos, yung upa ng Diyos, sa payroll ng Diyos, hindi lamang po base yan o depende yan sa pagod mo, sa tinrabaho mo, kundi ang payroll ng Diyos ay base po yan sa kanyang habag, sa kanyang awa sa atin. Nung makanyan, ang batayan ng tao ay karapatan, ngunit ang batayan naman ng Diyos ay pangangailangan. Karapatan ko nagtrabaho ako ng 8 oras o 10 oras sa buong maghapon. Dapat yung bayad din sa akin, malaki-laki din. Karapatan mo yun Ang batayan nating mga tao ay karapatan, ngunit iba naman ang pag-iisip ng Diyos. Ang batayan ng Diyos ay pangangailangan. Balikan ko lang po yung naging sagot, yung tugon ng lolo sa kanyang apo. Ganyan din pong mag-isip yung lolo sa naging sagot niya sa apo niya. Ganyan nga naman po kung magturing ang isang tunay na magulang. Wala siyang gustong o nais na napapabayaan o pag-iiwanan sa kanyang mga anak na minamahal.
Ibig sabihin nito, pantay yung kanyang pagmamahal, pantay niyang tinutulungan, pantay niyang minamahal. Pero, kung napansin ninyo, sa may wala, sa may hindi kaya, sa totoong nangangailangan, ipinagkakaloob niya yung kanyang pagtulong. Paalala lang po sa ating lahat, mahalaga tayo sa mata ng Diyos, hindi kapag kahigit ang kabutihan natin kaysa sa iba, hindi po yon. Mahalaga ka sa mata ng Diyos, hindi kapag higit ang kabutihan mo kaysa sa iba, kundi mahalaga ka sa Diyos kapag ka napapansin mo na, nakikita mo na at ikinatutuwa mo na yung biyaya niya, na yung biyaya ng Diyos ay tinatamasa rin ng iba. Tandaan po, sa payroll ng Diyos, sa kanyang upa, at tayo'y pantay-pantay ang ating halaga. Tatlong paalala po, tatlong bagay po ang pinapaabot sa atin ngayon ng Ebanghelyo sa bawat isa sa atin. Una, huwag mong tingnan ang sarili mo na kaawa-awa ka. Kasi marami kang hindi alam. Totoo naman yon. Kung minsan, tinitingnan natin yung katayuan natin sa buhay, na kalunos-lunos tayo, kaawa-awa tayo, pero sa totoo naman po, marami tayong hindi alam. Bakit hindi nyo pansinin? Hindi naman natin alam yung kahirapan ng mga ibang tao. Hindi naman natin alam yung katayuan, yung karanasan o yung pinagdaraanan ng isang tao. Ang alam lang natin ay yung sa atin. Paalala lang, huwag mong tingnan nakaawa-awa ang sarili mo. Bakit? Dahil lalo ka lamang mabibigatan at mahihirapan sa buhay mo. Kamanga lalo, lakwas ka mong mga lulu. Kamanga lalo, dakal ka balo. Bakit? Nung makanita ka, mga lalo ka, lalong ganaka na ni ngapong gino, mo nabalo. Pangalawa po, huwag kang maghinakit sana. Dahil ang lahat naman ay hindi mo nakikita. Huwag kang maghinakit sana. Dahil ang lahat-lahat ay hindi mo naman talaga nakikita. Ka maghinakit. Mo naman ngan akakit. Alam po ng Diyos. Nakikita po ng Diyos kung ano ang nangyayari sa atin. Alam po ng Diyos. Nakikita po ng Panginoon yung pinagdaraanan natin, yung katayuan natin, yung sitwasyon natin sa buhay. At totoong ipinagkakaloob ng Panginoon ang kanyang biyaya sa mga tunay na nangangailangan at lalong-lalo na sa mga kaawa-awa. Kaya't huwag maghinakit. Bakit? Kasi lalo ka lamang mababaon sa pasakit. Huwag maghinakit, mas lalong mababaon ka sa sakit at pasakit. Huli. Meron ka o wala ka, magpasalamat ka. Meron ka o wala ka, magpasalamat ka. Ano yung una? Kamanga lalo, lakwas ka mong mga lulu. Huwag mong tingnan kaawa-awang sarili mo, dahil ikaw rin ang mabibigatan at mahihirapan sa buhay mo. Pangalawa, huwag kang maghinakit sana, dahil ang lahat-lahat ay hindi mo naman nakikita. Ka maghinakit, mo nga nakakit. At yung huli po, meron ka o wala ka, magpasalamat ka. Atin ka o wala ka, magpasalamat ka, karingke kang grasya. Sana po sa buhay natin, maging ugali natin na mapasalamat tayo. Always be thankful. Always be grateful on what you have, whatever blessings that the Lord gave you or is giving you. Salamat kung may ibinigay o may tinatanggap na grasya. Salamat din kung wala kang tinatanggap na grasya. Basic lang po ang salitang thank you. Basic lang po ang katagang salamat. Ang ebanghelyo po natin ngayong linggong ito ay tinuturuan po tayong pahalagahan natin at pasalamatan natin yung mga biyayang tinatanggap natin. Malaki man o maliit yan, grasya pa ring maituturing yan. At kung tayo po ay marunong magpasalamat,
Maiiwasan nga naman nating humanap pa ng mga bagay na wala naman talaga sa atin. Paalala lang bilang panghuli sa homilya ko. Lahat tayo ay meron. Lahat tayo ay meron po. Pero yan ay base at depende sa pangangailangan mo. Lahat tayo, meron tayo. At yan ay base at depende kung ano yung kailangan mo. Sa Diyos, walang naiiwan dahil ang lahat-lahat ay Kanyang binibiyayaan, lalong-lalo na yung mga lubos na nangangailangan. At siyempre, hindi ka naman mauubusan. Bakit? Dahil ang lahat ng yan, sa Diyos ang pinanggagalingan ng lahat niyan. Pansinin po ninyo, tayo din po, ikaw din, ako din, kung minsan, konti lang yung iyong nagagawa, pero napapansin mo, ang dami mong napapala. Kung minsan, konti lang yung ating nagagawa, pero ang dami natin palang napapala. Magsitayo pong lahat. Atin po ngayong ipahayag ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako Sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristong iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Mariang Birhen. Pinagpakasakit ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus, namatay, inilibing. Nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang may 3 araw, nabuhay na magmuli. Umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula ang paririto't huhukom sa nangabuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga santo, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na mag-uli ng mga namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Nababatay ang pagkamit natin sa paghahari ng Diyos sa ating pagpapakabuti ng walang hinihiling na kapalit. Hilingin po natin ngayon sa ating Ama ang mapagbigay na may-ari ng ubasan na gawin niya tayong mga mabubuting manggagawa sa Kanyang kaharian. Sa bawat panalangin ng inyo pong itutugon, Panginoon, gawin mo kaming mga lingkod. Ulitin po ninyo. Panginoon, gawin mo kaming mga lingkod. Para kay Papa Francisco at sa mga namumuno sa simbahan, maging tapat nawa silang tagapagpahayag ng salita ng Diyos sa kabila ng pag-uusig at kahirapan. Manalangin tayo. Panginoon, gawin mo kaming mga lingkod. Para sa mga pinuno ng pamahalaan, mga mambabatas at mga negosyante, tulungan nawa nila ang mga mamamayan sa kanilang pagpupunyagi at maglaan nawa sila ng marangal na trabaho na may katarungang sahod para sa lahat ng manggagawa. Manalangin tayo. Panginoon, gawin mo kaming mga lingkod. Para sa mga manlalayag at sa kanilang pamilya, upang patuloy silang maging matatag sa kanilang pananampalataya at makaiwas sa anumang uri ng unos at pagsubok sa buhay. Manalangin tayo. Panginoon, gawin mo kaming mga lingkod. Para sa mga walang hanap buhay, naway huwag silang mawalan ng pag-asa at magsumikap na makatagpo ng disenteng trabahong makapagtataguyod sa kani-kanilang pamilya. Manalangin tayo. Panginoon, gawin mo kaming mga lingkod. Naway magbago ang aming puso't pamumuhay tungo sa pagiging tapat sa mga katiwala ng sangkinapal. Sa halip na pagsamantalahan ito para sa aming pansariling kapakanan. Manalangin tayo. Panginoon, gawin mo kaming mga lingkod. Atin din po ngayong isama sa ating mga panalangin ang mga sumusunod na intensyones para po sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19, para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuhan ng pandemyang ito, para din po sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19,
at para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners. Para din po sa pasasalamat ni na Romeo Ching Mercado, Familia de Ramas, Trinidad Reyes, Familia Ocampo, Familia ni na Alberto at Gregoria Pangan, Familia ni Joseph Aquino, Familia ni na Rolando at Ederlina Nigdao, Angie Bart Lim at ang kanyang familia, Familia ni na Mel at Nanette Bacchiano, para sa kaarawan ni na Mel Tristan Bacchiano at si JC Delas Armas, para sa espesyal na kahilingan ni na Christian Joshua Angeles, Maribel Mandela, Leila Abiog, Roelyn Anigdao, Philip Menjola Sr., Vivian Cheryl Serrano, Familia ni Nenet Valdecantos, Mary Manette Pineda, Familia Manapol Adriano, Joed Dimitri at Karen Joy de Jesus, Familia ni na Lenny na Tevelin Malang, Familia ni na Michael at Nida Urquico, at si Jonel Pamintuan. At para din po sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Maria Cristina Nunag Lagman, Angelica Swallenbirds, Gloria Manalili, Paz Suing, Annalyn Ocampo, Marilyn Mangalus, Gloria Arevalo, Esther Gangguango, Ryan Regner Almario, Romel Berlin, Richard Cabalya, Jesus Simbul, Nilo Udan, Jennifer Tolosa, Merla Mangalus, Ronald Nicdao, Elaine Erwin at Gabi de la Cruz, Cyril Anjos Plico, at si Pio Doragos. At para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Norma, Reverendo Padre Herwin Bulaon, Reverendo Monsignor Rustico Cuevas, Baby Glornita Ganya, Monica Jane de Jesus Asilo, Florentino Yumol, Juanita Lagazon, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Melesio Senior Bonifacio, Maria Nena, Lourdes Irineo, Benilda, Juan Paulo, Paz, Imelda Taliorin Maglaya, Dr. Reynaldo Balboa, Geraldine Cruz Bingham, Ramon Carreon, Elvira Cabanayan, Juan Paulo Estanislao, Manuel Almario, Tranquilina Pineda, Jericho de las Armas, at ang mga kaluluwa sa purgatorio, ipanalangin natin sa Panginoon. Panginoon, gawin mo kaming mga lingkod. Ama naming mapagbigay, nawa ang kagandahang loob mo ang siyang gumabay sa amin upang maiwasan namin ang pagiging makasarili. Turuan mo kaming maging mapagbigay. Ito po'y hinihiling namin alang-alang kay Kristong aming Panginoon. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, maawain mong kalugdan ng mga alay na iyong sambayanan upang ang ipinahahayag namin ng may pananampalatayang matibay ay aming tanggapin sa banal na pakikinabang sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon, At sumaiyo rin. itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Nasa iyo ang aming buhay, pagkilos at pag-iral. Sa pamumuhay namin araw-araw, tinatamasa namin ang iyong pagmamahal. Sa pag-ibig mong ipinunla sa sangkatauhan, ang Espiritu Santo'y unang aning bigay ng anak mong naglagak sa amin ng katiyakang nakalaang mabuhay kami sa piling mo kailanman. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman pagkatapos ng hapunan ay kinuha niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan, at iniabot iyon sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggang tipan na para sa inyo at para sa lahat ay bubuhos sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin." Ang misteryo ng ating pananampalataya.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isanasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa, si Florentino na aming Obispo, si Pasiano ang aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang anak mong si Norma na tinawag mo mula sa daigdig na ito. Noong siya'y binyagan, siya'y nakaisa ni Kristo sa pagkamatay. Ngayong siya'y pumanaw, naway makaisa siya ni Kristo sa pagkabuhay. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman lahat ng mga pumanaw, kaawaan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan, kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaisa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, si San Judas Tadeo na aming patron na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama, makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampon ng ating butihing Ama, lakas loob natin ngayong dasalin ang panalangin itinuro ni Jesus sa atin.
Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan at araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. O Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala, pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Maghangad at magbigayan po kayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Naririto ang ating mahabaging Diyos, si Jesucristo. Siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinapagsalo mo sa banal na pagkikinabang ay patuloy mong kaawaan at tulungan upang ang aming tinanggap ay siya nawang umiral sa pamumuhay namin sa araw-araw, bunga ng iyong pagtubos na aming ipinagdiriwang. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Tayo po ay magsalihod para sa Oratio Imperata. Makapangyarihan at papagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Gabayan mo ang mga dalubhasang na atasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at palasakit. Itinataas namin ang mga nagdurusa. Makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitan mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Nagsusumamo kami sa iyong ihintuna ang paglaganap ng virus at ipag-adya kami sa lahat ng mga takot. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at tagaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipag-adya mo kami sa lahat ng kasamaan. Maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Mahal na Birhen, mapagpagaling sa may sakit, ipinalangin mo kami. San Rafael, Arkanghel, San Roque, San Judas Tadeo, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santo Cristo del Perdon, Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin. at pagpalain kayo na makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tagalog. Sa Filipino. Ano? Ito, nakalimutan ko na yung pagtatayuin. Tapos,
Tapos, ito, din sa bulungan. Kasi siya yung nagsasabi nito eh.